Nalikan on sa misa ba? Nalikan no? Ito magayo eh. Ay, how no na kay kanang mga yun na HRM ba? Ikuha na. HRM ka? HRM Hotel Restaurant Management. Pagkaduog na ito, malulog din XRM ang kurson. Someday. XRM man siguro, oy. HRM ng motor na. Motor ba na? Oo. Dili, motor na eh. Butong motor na eh, ang XRM. Ang saan na ng HRM? Ano bang imong naong bang murag ka anak ba? Isilaps kape. Ay, Xerox Restaurant Management. Hotel mas siguro na. HRM lagi. Ay, gaya. Dili mao. Ay, ang imong naming sa XRM. Management, may. Xerox Restaurants Masin. Mas. Ay, machine. Pantong lahinay. Wala kakuha sa machine. Ito mga yun. Kung nagaling tayo. Sila, paabot na ka. Ikaw, nanood ko nagaling mo. Tao, gamay. Pero, kani, kita ko, tira ron. Paabot lang ka. Kay, mayo ni. Burol. Oh, lagi. Dami ni gutom. Ayun, tumara ba kayo? Ang humbo. Ganit. Humbo. With cook pa. Ang TIG. TIG ba? Pig. Tama no? Ano sa amang tulong ito? Rul. Ang tito. Saman. Tama no. Saman. Ito ang dumi kay maunang kabay. Pagdali ba? Mas ikaw lang. So, ako pag yun. Ulaw kayo. Ikaw may nasa. Sudo ko nimo. Ulaw kayo. Pila na. Di kayo. Makanto man. Sige. Sunod ako. Daw ni Toto doon lagi lingkod. Ako rin itong giingnan na ibagamit. Doon lagi lingkod. Daw tohana. Pag kinarawan akong guto mo, tiyak na kayo kung tiyak ko. Ito na kayo. Ikaw bumbab. Pag nagsugod o kaon niya, ito nag-gusto niya. Wang. Bisa mo tayo lingkod niya. Wang. Ito mo kayo ba? Paano mo na po nito diskarte na tawanan ng mga ay tama. Hindi na po mo nagkampi sa kikas. Para makapuli ko. Tama. Sige. Ako na atuon. Dawag, hindi mo matukad. Nag-inom ko. Saan na ka, Dong? Ang saan eh? Simba na ka? Mato na ka simbahan? Ano na kung alam, may ilitso no? Dawag yan mo. Turag, ikuhan na na. Oo, tama rin no? Kamaulog. Ulaw ito ng babae. Ikaw na eh. Ulaw. Ay, may nagtutubig ko. Alin ba din? Dawag yun mo. Sino naman? Ikuha mo na yung kauban. Sige. Bakal lingkod na. Adang kuan. Siyempre na kong kaon. No. Meanwhile. Ganas gawang ini si Rul Pilit. Minus lamig akong pistol itu ditulak ni daw ko pila tas kayo. Ako lang ni pas mo kita ni ba. Iya ko. Uy. Nasay ko. Oh no!
Pastil na sa malasa. Nagpapatan yung kanon. Kawa ng sawa. Boss, wala ganun, boss. Wala lagi. Puro na pala sa kalirong gamay, boss. Ano na hurot sa kalirong gamay. Tidak na lang, boss. Okay na, Dagamag kanon sa balay. Ay kabila ka, boss, kay naglingag pa sa kalirong gamay. Dawag yung Islamic yung posisyon dito ba kay VIP. Dili na lang yung tani. Sige na lang. Daw. Ano to? Asa mo to dito? Dito kaon nangita man tong pagkaon niya. Buwa sa kabalong ana ko dire. Asa gagay ko ulo ko siya. Sana ka tuto balahaw. Ano ka? Gasgawa dyan ang rulpi eh. Ay, kita mo kabalhin ba? Di daw nasunong sa motive ang akong isuot. Pastil na nito. Ano tuto balahaw? Pas mo dito ba? Oo, mga kabalong deserte asa mo ato. Imo kong ginibak ba? Oh, nadiha kay kayo ka. Mga kapatid ka ni Kaong. Ano si Bat ayun Kaong? Oh, nahulog. Kanya ko nagkikaw na. Ayangan, wapo sa gusto nito. Ito lang mo rolpe. Iyate ka rupi. Asa luwang yun? Oh, man, ito ang mga tinong taas pila. Utang ka ko ano, utang ka grind lo. Utang ka dito. Ano ganito? Prince? Tubig na lang imo. Alam ng mga size.